guys, dito tayo ngayon papuntang Burj Al Arab. Ito yung Burj Al Arab ngayon. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 Ikot kami kasi 고백하려고 magpipick up 타이밍만 보는 나 그런 Burj Al Arab ng 나를 kulit. 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. Kasi papuntang sa mga medical kaya 시간은 계속 nag-ano tawag nito. Wala silang pick upan na ito yung sa underground ng Burj Al Arab. Kaya wala silang ma-pick up. Ikot na kami palabas papuntang accommodation guys. Ayan. Ayan, diba? Gala-gala din pag may time papuntang ano. Yun, diba? Ganda yan yung Palm Jumeirah guys. Ayan. Yung Madinat yan. Yung Madinat. Tapos yan yung Ibig Hotel. Yung hotel niya. Yung na kami galing. Diba? Nakita niyo yun? Natin yan. Papunta kasi ako ng medical kaya maaga ako. Alas 5. Nag-abang ako sa papuntang Oasis. Ang bus. Kailangan ko kasi ano, kasi wala pa akong pera na pan-taxi. Kaya ngayon, ay itim ko na ngayon mga kabutik. Kaya pinsan na kayo. Iba na yung ano natin. Papunta kami sa Oasis Village. Yung accommodation ng Jumeirah Group. Punta sa Checkside Road. Ayan. Dito tayo sa ano, Checkside Road. Likod yan, Mall of Emirates. Ang ganda talaga ng Dubai sa umaga. I love it. Kaya yung hindi pa nakapunta ng Dubai, dito mo makita ang ganda pala ng Dubai. Kaya taste lang kayo, makakapunta rin kayo mga kaputak dito sa Dubai. Hindi lang ano, hanggang pangarap lang. Kung talagang gugustuhin mo talaga, makakapunta ka. Ito yung metro station nila dyan. Ayan, diba? Kaya minsan gagala-gala din tayo at ano din natin yung lugar nila. Kaya salamat sa mamang driver na yan. Safe na safe ang pagdadrive niya. Smooth, hindi masyadong kaskasero. Diba? Ba talaga ang Dubai? Mamaya mag-ano tayo, mag-vlog din tayo doon sa Oasis Village. Ha? Diba? Hello, good morning guys. Nandito ako sa Oasis Village accommodation. Yan, nakikita mo yan, Majlis. Yan yun yung cafeteria nila. Sa likod ko dito, yan. Yan yung mga accommodation namin. Tapos, bila, mayroon naman sarili kang masjid dyan. Habang nandyan,
mamaya, doon ako mamaya mag-aabang papuntang bago na medikalan namin. Doon kami lahat yung mga ng visa. Tapos yung likod doon, yun yung papuntang exit doon. Yun. Dati doon mga sa dati na may mga lifeguard kakilala namin. Diyan ako naggagala. Ikot tayo dito para makita natin. Diba? Hanggang ano lang tayo. Tatagal natin yun. Nakikita mo yun, si Sumit. Tropa ko yun na doon. Nakikita ko, tropa ko yan. Nakikita ko siya. Magta-taxi yata siya. Puntang DBH. Si Maga yung duty niya. Kasi beach lifeguard kasi di tulad dati. Kasama ko yan sa D4. Mga disposable kami. hindi expendable. 8:30. Kaya yan. Yung doon banda, accommodation din yan. Marami yan doon. May palaro ng basketball. Doon kami naglalaro. At doon din sa may basketballan. Yun doon. Ang dami pang bakante dito. Lahat. Yan, mga nakakandado pa yung ibang mga accommodation. Nakakandado kasi ilan na lang. Yung iba, nagsiuwian na. Nag-for good. Yung iba naman, unfeed. Yung iba naman, wala na talaga. Hindi na nagbawas ang Jumeirah. Kaya yung Jumeirah, swertehan ka na makabalik ka talaga. Kaya tulad ko, nakabalik, at least, need naman kasi nila kasi ganda naman record ko. Kaya hanggang dito na lang ako kasi hindi natin hahabain. Kasi maya baka nandyan yung bus na papuntang medical. Kaya kailangan nating di tayo malit. Hanggang sa muli, Bertong Putik. 남겨있는